Louis! So magandang afternoon mga kapamilya Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat din po ng mga nakatutok sa atin all over the world. Kasama niyo naman ang nag-iisang beshi ng bayan, J-H-A-I-H-O. Ako po si Jai Ho. Happy, happy Tuesday! It's nice to see you back mga kapamilya sa mga lagi-lagi po na nakatutok, nanonood at inaabangan ang bawat mga episodes ng Hotspot LIVE. Maraming salamat po sa inyong lahat. And for today's episode, ang makakatsikahan natin ay isa sa mga lagi po ninyong pina-follow at talaga namang inaabangan ang mga pasabog niyang mga post sa kanyang mga social media accounts. Let us all welcome Cyril Manabat. Hi! Good afternoon po, kapamilya. Good afternoon, Mama Jaiho. I miss you. I miss you, Sai, and it's nice to see you back dito sa Hotspot LIVE. Pero bago tayo magpatuloy sa kwentuhan kasama si Cyril Manabat, kapamilya, keep on sending your stars dahil mamaya may jojowain o may totropahin nga ba itong si Cyril sa ating pa-challenge sa kanya. Agad-agad, nak, dahil ngayon lang ulit tayo nagkita after a long time, parang kasagsagan pa talaga ng pandemya yung huling interview ko with you nung una kang nag-viral, nung una kang nag-trending. Pero ngayon, what keeps you busy, Sai? Ngayon po, ine-enjoy ko po yung almost summer na po na panahon and nag-enjoy din po ako ngayon kasama po yung mga friends and minsan po yung family ko, lumalabas-labas po kami. Alam mo, nakikita ko ngayon na parang mas full of confidence ka na talaga pagdating sa mga pagpo-post mo. Parang you don't care anymore sa kung ano man yung magiging comments at sasabihin ng mga tao. How does it feel na marami ang na-amaze, na-impress sa naging glow up mo? Siyempre, mama, nakaka-flatter. Nakakatuwa na tawag pala doon glow up. Akala ko hilod-hilod at ligo-ligo lang. So natutuwa po ako na feeling nila nag-improve yung appearance ko and nakakatuwa po na na-appreciate nila yung appearance ko ngayon bukod dun sa dating nakikita nila sa TV. Natutuwa po ako. Totoo. Pero gusto kong malaman, is it coming from your personal decision na parang mas i-express mo yung sarili mo talaga kung ano yung nararamdaman mo o may mga friends ka ba na nagsasabi na, oh, you need to do this para at least makita nila na hindi na ikaw si Cyril na napanood natin sa 100 Days to Heaven, mga ganyan. Naalala ko, mama, dati nung huli nating hotspot, di ba po, about din sa mga pagpo-post po yung topic natin nun. So, ayun po, nung mga panahong yun po kasi madami pang reservation since minor, tapos madami, first time ko rin pong maging active ulit sa social media nun, tapos parang medyo nahinto dahil na po sa issue. So, ngayon po, parang siyempre, legal age na po. Tapos, napaligiran pa po ako ng mga kaibigan ko na grabe po talaga mag-boost ng confidence. As in, yung hindi ko po inakala na tingin nila sa akin. Kasi minsan, hindi ko po nakikita yung sarili ko in their perspective. Parang sila po, grabe nila ako sabihin na maganda ka, ganyan. Bagay sa ito, bagay sa yan. So, tuwing nakakarinig po ako noon, nabuboost at nabuboost po yung self-esteem ko to the point na nagkakaroon po ako ng self-confidence from within na hindi na po ako nag-need ng validation from them. Ganun, nakakatuwa po. Mas lalong lumakas yung loob mo kasi parang mismong coming from your friends na unang naniniwala at nagsasabi na kaya mo to, pwede mo tong gawin, na ipapakita mo na ngayon without yung mga reservations, kagaya nga na nabanggit mo. Pero syempre, we wanna hear your advice sa mga viewers natin na kaidaran mo na hindi sila confident sa appearance nila. Ano ang masasabi ng isang Cyril Manaba? To be honest, ma, hindi rin naman po ako 100% confident. Hindi po full pa. Kumbaga, dumadaan din po ako dun sa phase na pinagdadaanan nila ngayon na medyo may nag-hold back pa kung ipopost nila to. Forward stage, yung mga ganyan. Forward stage, tapos medyo hindi nila alam kung maganda ba or hindi, wala pa silang ganun kabuong tiwala sa sarili nila. And I've been there and hanggang ngayon po pinagdadaanan ko yun. So ang masasabi ko po sa inyo, dadaan at dadaan po kayo dyan. Pero ang una po talagang kailangan yung gawin is acceptance. Kailangan nyo po talagang i-embrace yung sarili nyo. And
look at your flaws as your strength. Tapos, huwag niyo pong isipin na need niyo i-compare yung sarili niyo sa iba. Kasi yun talaga yung dudurog sa confidence niyo. So, go lang. Pagdaanan lang po nila yun. Mahiya lang sila. Bumaba lang po yung self-confidence nila. Maging sensitive sila about things. Pero lalakas at lalakas po yung tingin nila sa sarili nila. On their way po. Parang ganun. Kumbaga, i-feel nila kung ano yung pain na nararamdaman nila. And then, hanapin yung mga tamang tao that can give them, that can uplift your self-confidence nila para at least, diba, ikaw mismo, from within, through the maturity na pinagdadaanan mo, one day gigising ka na parang, bakit ba ako parang mas nakikinig pa sa sasabihin ng ibang tao? Eh, ito naman na nakakapagpasaya sa akin. Pero, we always need to remember pa din na we will put limits pa din on the things na ginagawa natin. Kasi syempre, diba, baka mamaya sumobra naman, diba, umuoy naman ng todo-todo. Pwede rin namang pag sobra na, hindi na rin nagiging maganda yung nagiging dulot, diba? Pero maraming nagsasabi na parang matured na si Cyril Manaba, diba? Na parang yung may pagka-sexy, may mga skin na naipapakita. Ako personally, natuwa at nashock ako dun sa piercing na ginawa mo. Ang tanong ng maraming mga nanonood sa atin, dahil ba ganyan yung ipinapakita ni Cyril, siya ba ay may gustong patunayan at sinasabi niya, this is the new me and I'm ready to be back on teleserye and projects. About po dun sa mga pinopost ko ngayon and sa mga ginagawa ko po ngayon like piercing, siguro po mas nafe-feel ko lang po na mas meron po akong power ngayon sa sarili ko na mas kaya ko na pong gawin yung mga gusto kong gawin, yung nakikita kong maganda sa paningin ko, pwede ko na siyang gawin kasi legal age and kaya ko pong panindigan na. Kumbaga, I'm taking full responsibilities po sa lahat po ng mga pinopost ko, sa lahat ng decision na ginagawa ko. And hindi naman po ako nagiging pariwara sa mga decision na ginagawa ko. So kung naboboost po nito yung confidence ko or feeling ko po mas lalo kong gaganda dito sa mga to, edi ipupush ko po talaga. And about po sa pagbabalik po sa teleserye, ganun. Isa rin po yun sa way na parang mas naniniwala po sa sarili ko na mas kaya ko po ngayon bumalik and maghumarap sa tao and sa TV, ganun. Kumbaga, ano, Cyril Manaba 2.0 na ito, diba? The new me, ganyan. If ever, anong role yung gusto mong i-portray? Ako po, mama, ano eh, since nung bata pa po ako, nung active pa po talaga ako sa industry, dream role ko po talaga na magampanan po yung isang buhay or magkaroon po ng role na may special needs, yung taong may special needs. Parang sobrang challenging to the point na gusto ko pong bigyan ng justice yung life nila, na gusto ko pong ipakita sa tao kung gaano kalalakas yung may mga ganong klase ng tao. Parang wala, sobrang salute po ako sa mga ganon. Lalo na po may mga kaibigan akong may ganon sa family nila. And wala, sobrang humahanga lang po ako sa kanila. Kaya gusto ko pong i-portray yung life or yung role nila. Pero syempre, aminin naman natin, aware ka na sa ganyang edad, usong-uso ang mga love team, ganyan, yung magkakaroon ka na ng ka-team up mo. Bukod kay Sijan, sino ang gusto mong maging ka-love team or given a chance, leading man? Siguro po ano, isa din sa mga kababata ko sa industry kasi mahirap pong maging ka-love team yung hindi ka pa po comfortable eh. Pero if that, pagdating naman po sa professionalism, okay lang naman po kahit na bagong tao yung makikilala ko, ganun. Pero siguro po si Bugoy kasi close po talaga kami. I mean, friends po kami since nagsistart kami. So comfortable na po kami sa isa't isa. Ang taray, natuwa naman ako na si Bugoy, diba? Si Bugoy ang naisip mo rin talaga para at least yung chemistry mas madali dahil meron kayong pinagsamahan bilang magkaibigan simula nung mga bagets-bagets pa lang talaga kayo. If ever naman na magkaroon ka ng reunion project mula sa mga nakatrabaho mo noon, bukod kay Bugoy, sino yung gusto mong makasama? Bukod din po ba kila Kuya Sid siya, kila Blight? Oo, yung iba din na mga talagang nakasabayan mo noon na sana no, magkaroon tayo ng mga teen-oriented, youth-oriented show sa tayo-tayo magkakasama. Siguro po sila Bell. Sila Bell. Sila Bell. Sila Bell. Tapos
Sa adult naman po, siguro ko si Mama Dimps, tapos si Tita Connie, ayan, yung mga talagang sobrang namimiss ko na po makasama sa industry. In fairness, I so love it, diba? Ngayon, gusto malaman ng mga nanonood sa atin, after nung appearance mo dun sa showdown niya ni Blythe sa ASAP, meron ka bang mga upcoming projects na pwede nang pag-usapan? Sa ngayon po, balik Star Magic na po ako. And ayun po, siguro from there, siguro po magkakaroon na po ako ng new projects, hopefully, and ayun po, siguro may mga guestings din po, upcoming guestings. Wala pa pong final or pwedeng sabihin ngayon. Yung decision ba na mawala ka sa Star Magic, na magpahinga muna si Cyril, mag-focus muna sa studies, ano yan? Your parents' decision o ikaw din mismo na sinabi mo muna sa sarili mo na magpapahinga ka and babalik ka ng ito ka na ngayon? Ano po yun eh? Sobrang habang decision po nung ginawa ko yun. Pero personal decision po yun. Kumbaga, ilang beses din po ako kinausap nila mama kasi parang sobrang bigat nga pong decision na magpahinga muna. Sobrang daming pros and cons po nun. So, talagang mahabang usapan po yun. Sobrang dami pong pinagdaanan na agreements kung tutuloy ko nga po ba talaga yung pag-rest. Pero gusto ko po kasi din talaga na may experience din po na wala mo na work yanon, na normal living, mapasok sa school, umaalis kahit anong oras, walang hinahabol na oras, na schedule. Alam niyo po yun, parang masaya din po siya. Ganun. Ayoko pong ma-miss yun. Totoo yan. At least, di ba, kasama sa pagmamature at sa growth mo as a person, binigyan mo yung sarili mo ng time. Kasi di ba, mula pagkabata mo, sunod-sunod yung projects na ginagawa mo. Diba? Kailangan mo ring ma-feel din minsan na i-alis yung sarili mo sa kung ano yung naging nakasanayan. Diba? Totoo. So now, eto na, ang Jojowain o Totropahin Challenge natin na magpapakita lang ako ng ilan sa mga kapamilya leading man natin at sasabihin mo lang sa atin kung sila nga ba ay pang-jowaan o pang-tropahan. Then explain mo kung bakit. Let's start with our first photo, Cyril. Tingnan mo na ang screen. Siguro po ano, tatropahin. Parang why? Hindi ko po alam, parang maganda po yung kuya vibe na nakukuha ko sa kanya. Ayan po. Na-meet mo na siya in person? Hindi pa po, pero napapanood ko po siya. Kuya-kuya vibe. Susunod, after Joao Constancia, Jeremiah Lisbo. At tatropahin din po. Parang ganun din po yung nakukuha kong vibe, kuya vibe, ganun. And hindi ko pa po siya nami-meet personally. Pero mukhang maganda naman po yung friendship nila ni Label. Next, Ronnie Alonte. Ayun po, kuya-kuya, lalo na po, ano, yari tayo kay Ate Loisa. Tatropahin po, tutuwain ni Ate Loisa. Oo, kasi syempre, di ba, taken with Loisa and Dalio, Ronnie and Loisa, Loini. Opo. Next. Don, tatropahin din po, pero sobrang fan po ako ng Don Bell. As in, tuwan-tuwa po ako sa chemistry na sobrang dami ko pong friends na patay na patay na patay. Mukhang masaya na maging pa. Next, Joshua Garcia. Ako, lagi to nasa FYP ko. Kung syempre po, if given a chance, jojowain natin yan. Ilaban, oo. Lagi siya nasa FYP. Ibig sabihin talagang pina-follow mo siya at pinapanood mo yung mga videos niya. Next! Si Kuya Ken! Nakasama ko po daw dati sa movie. Sobrang kuya ko po to. And sobrang sarap po niya maging tropa. So, tatropahin ko po si Kuya Ken. After Enrique Hill, susunod, Daniel Padilla. Ayan, sobrang kuya ko din po yan. And sobrang protective po niyan as kuya. So, syempre, tatropahin po natin yan. Susunod, hoy, kuya! Tatropahin! Tropa na po eh! As in, tropa na talaga.
Opo. Gusto ko malaman, Sai, di ba ako na sobebehin ko kayo mula bagets kayo ni Siege, nagsasama tayo sa mga events dati. Nung growing up, never nagkaroon ng something. Like, never kayo na-develop sa isa't isa. Bilang bata pa lang kayo, di ba? Parang nila love team na kayo, na parang crush-crush kayo. Walang ganon. Nung ano po, nung hindi pa po kami, ay hindi kasi sobrang close na po talaga namin bago pa po kami mag-EBS. Kasi nakakasama Oo. Po. So, ganun. Hindi pa po talaga siya, wala pa pong may bukas pa noon, nakakasama ko na po siya. And sobrang close na po kami. Siguro po nung mga panahon yun, mga 5 years old ako, 4 years old ako, naging crush ko po siya kasi sobrang gwapo niya po nung bata. Nung tumanda po talagang kuya na lang po talaga. And sobrang grabe po kami magbardagulan niyan. So hindi po siguro. Ibang develop po siguro gano'n. Baka po develop ng sweet. Oo, kumbaga puppy love crush lang. Opo. Nung bata po po, mga 4 or 5 years old po ako gano'n. Grabe. Parang ang Ginowa lang, si Joshua Garcia lang talaga. Lahat Trinopa at lahat Kinuya Zone ng bonggang-bongga ni Sir Manabat. Pero thank you for being such a good sport sa ating jojowain o totropahin. Invite mo sila lahat na i-follow ka sa iyong mga social media accounts or kung may mga upcoming ganaps ka. Go na! Thank you, Ma. Mayroon po, yung TikTok account ko po is sirilmanabat_ and same with my Instagram account, sirilmanabat_. Yung Facebook ko po, sirilmanabat. And just would like to thank Skinny Ray for having me and for taking care of my skin. And ayun po, sa upcoming shows po, sa ngayon, wala pa naman po. And hopefully, meron na po ako mapopromote pag ginagalit ako ni Mama Jai. Thank yes, you, Mama. Yes! Looking forward for that. Magaling kang actress at alam kong makikipagsabayan ka ng bongga at hindi ka magpapaiwan. Dahil you're taking care of yourself and you're giving us a new flavor kung sino si Cyril na dapat nating abangan at dapat nating panoorin. Thank you na! Thank you so much, Mama Jai. I miss you and I love you. Thank you, kapamilya! Maraming salamat, anak Cyril Manabat. Sa mga viewers po natin, thank you for watching. Magkita-kita po ulit tayo hanggang sa susunod na episode every Tuesdays and Thursdays. Dito lamang sa facebook.com/ABS-CBN Network. And also, kapamilya, napapakinggan na po tayo sa ating podcast, ang Hotspot the Podcast on Spotify, Apple Podcast at sa iba pang mga podcast streaming platforms. Kasama nag-iisang beshi ng bayan, J-H-A-I-H-O, ako po si Jai Ho with Cyril Manabat. Ito po ang Hotspot LAVE Live Alive. Happy Tuesday! Bye! Bye.